Congressman Marcoleta, meron na tayo na booking. Hindi lang po yan. Congressman Marcoleta, sigurado ako, kayo ho'y may contact sa INC. Okay? Siguro, itanong ho ninyo. Kung sa tingin nyo, talagang medyo mali po ako. Sige ho, aamin po ako, nagkamali ako dahil yung source ko medyo uh, sinunog ako. Pero, kung totoo po, Simple lang gawin nyo. Tumayo, tumindig po kayo dyan sa kamera at sabihin ninyong, Mr. Speaker, it's time to go. At ang mensahe niya, Bye, uh, sa iyo ang pamunuan ng uh, INC. Mula daw sa Central. Naku po, sabi ko. Eh, baka ipatigil ako niya. Sabi niya, stop. Ang abogado sa kanan, natataranta na. Hoy, bakit mo sinabi? Eh? Sa totoo lang, hinahawakan nahihita, gina ganun, na ihita niya, ginagano na, pinipisil na. Ano natin ha? Maunawaan po natin ang elemento ng isang mapayapang revolusyon. Naku po. <laughs> Banat ba'y akala ko ba ayaw mo ng revolusyon? Sabi ko, ulitin natin ha, legal at mapayapang revolusyon. Hmm. Ibabalik ko ang kayo po doon sa EDSA. Anyway, uh, malapit na ang uh, anniversary ng EDSA People Power. Ibabalik ko kayo doon sa mga elementong bumuo ng uh, EDSA People Power. Alam nyo ho yung EDSA People Power? Yan po yung uh, nagpabagsak, nagpalipad sa isang buong pamilya. Dahil ho, eh, merong uh, hindi magandang mga nangyayari sa ating bayan. Okay? At eto nga, ano ho bang uh, elemento ng isang mapayapang revolusyon? Mapayapa at legal na revolusyon, okay? Ulitin ko, legal ha at mapayapa. Ano ho ibig sabihin nito? Ito eto ho ay unang-una ang uh, malakas na tinig ng taong bayan. Yan ho ang elemento. Isa ho yan, di ba? Malakas na tinig ng taong bayan. Ang tanong, mga kaibigan, mga kapatid, ngayon ho ba, meron na malakas na elemento na tinig ng taong bayan? Naku po, 80%. <laughs> ha? Meron ho ngayon. Bakit ko nasabi? alam naman natin ang ratings ni Pangulong Duterte, di ba? So sabihin na natin na uh, not every uh, mga nagtitiwala kay Pangulong Duterte ay agree. Pero more or more, ha? More than 50% 'yon. Okay? So, you know, eh, meron na elemento. Ngayon, hindi maaring hindi lang nagsasalita gaano dahil nga po busy sa pagtatrabaho. Busy ho sa kanilang ginagawa para mabuhay ang kanilang mga pamilya. Tama, mali. Di ba ho? Kasi yung mga kababayan, ang hirap-hirap ng buhay ngayon, minsan eh, sila ho ay hindi na masyadong nagsasalita, hindi dahil sa ayaw ho nilang magsalita, Ngunit siyempre busy ho sila. Busy ho silang kakapanood ng mga TikTok. Ah, bali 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 bali. Sorry, sorry naman, sorry naman. Busy pa lang kakanood ng ano ng uh, ng uh, tungkol sa kanilang hanap buhay. Sana ganoon na lang mga Pilipino, no? Kung pinanonood sana nila tungkol sa hanap buhay. Eh baka sakasakaling dumami pang negosyante, no? Eh kaya lang hindi eh. Ang pinanonood yung mga gumaganong-ganon na mga uh, kakababaihan. TikTok. Ano nangyayari? Yo, dumadami anak. Uh, una yan, elemento ng uh, boses at tinig ng taong bayan. Hinug na hinug na, ika nga. Yan, wala na problema. Okay? Pangalawa, ano ang importanteng tinig? Ha? Eh, ang media. Yan, no, isa sa mga bumanat noon ng panahon ng uh, EDSA People Power. Media. Di ba ho? Ah, kita naman nuna natin, marami na rin nung pumalag. Ang media ngay ngayon panahon na ito ay ang social media. Kung sa social at social media lang, naku po, malakas na ang tinig para sa pagbabago. Tama mali. Pangatlong elementary. Ah, element elemento. Ay ang ito ito ito. Tumatayong leader. O yung tinatawag nating uh, figure. Kasi kung walang figure, kung walang uh, masasabi nating uh, maaring maglead eh wala din. Ang sa People Power tanda natin may figure sila. Kaya nga ho nila pinilit, di ba? Etong si Cory kasi at that time nagkakaroon na ng uh, tinig ng taong bayan, nagrarally na sila. Pero wala silang figure, kaya pinilit nila. Actually kasi ang talagang figure noon ay si Ninoy. Eh kaya lang ho, nung nategi nga, pinilit nila si Cory na tumayo. Nung tumayo si Cory yon sumunod. Ngayon po, meron ho tayong elemento ng figure. Sino yun? Una-una si BP Sara Duterte. Alam natin, if something happens, medyo nandun tayo sa magandang kalalagyan. Kasi ko ang figure at ang susunod si Subiri. O di kaya si Romualdez. Siyempre, mas gugustuhin na lang nila yung hindi hindi humagkaroon ng palitan. Tama mali. Pero since nandiyan ho si Pangulong Rodrigo Roa Duterte at si VP may figure na ho. So tatlo na ho yung kumpletong elemento. Okay? Pang-apat na elemento, ito ho yung uh, hindi pa ho maaaring nagmagsalita ngayon. Ito usually ang pinakahuli. Pero ginawa ko lang pang-apat. Kasi para yung pang-lima, ito yung ikikwento ko sa si inyo. Yung pang-apat po, okay? Yan po ang uh, ating mga tagapagtanggol ng ating konstitusyon. And remember Article 1 of our Constitution. Ano ho yun, di ba? Ah, uh, the power, the, the authority over all authorities emanates from the people. Ito hong uh, AFP o yung ating mga kasundaluhan. Observe yan. Observe po yan. Maniwala ho kayo sa hindi nag-oobserba ho yan. Kahit sabihin nilang they will not join any political uh, uh bangayan, nag observe po sila. Ito ho, ako naniniwala ako sa mga ano natin mga kasundaluhan. Stay non-political. Stay just to protect our constitution. Kung ano ang sa tingin ninyong puprotekta ng ating konstitusyon, dun kayo. O, linawin natin ha, sa mga AFP, alam ko maraming nanuno ditong mga opisyal kasi maraming mga nagsasabi sa atin. Just stay to protect the constitution. Huwag kayong papanig sa kahit sino mang politiko. Ang ipagtanggol ninyo ay taong bayan. Taong bayan, yan po ang uh, pinakasandigan ng ating konstitusyon, yung kapangyarihan. Article 1 ng ating uh, konstitusyon, galing ho sa taong bayan. So yan po protektahan nyo. Ang panglima na napaka-importante sa lahat ay ang simbahan. Ito lang, ipaliwanag ko lang ng bahagya sa inyo. Nung panahon ng EDSA People Power, ang talaga makapangyarihan nung time na yon, Walang iba kung hindi si Cardinal Sin. Alam naman po natin yan. Pag si Cardinal Sin ang nagsalita, iba na. Diba po? Iba na ho. Sa katunayan, siya nga ho yung tumawag eh. Nanawagan, di ba? Naalala nyo, nanawagan ho siya noon. Pumunta tayo sa ed EDSA, protektahan natin yung mga sundalo na ano. Di ba? Siya nanawagan noon, nagpuntahan ng tao sa EDSA. Kaya lang, Because of uh, many, many, many things that happened in our country, and especially the the revelation of PRRD during his term na six years, nakita natin na uh, merong uh, hypocrisy sa loob, di ba ho? At yan ho'y pinaliwanag ni Pangulong Duterte. At mababasa nyo yan yun dun sa libro. Ano ba yun? Ano bang libro yun? Altar? Uh, Secret of Abastag? Ganun. Binigyan pa nga ako ng Pangulong Duterte noon eh. Oo, oh, yung ano. Dahil doon medyo na-shake it. And, kunyang OFW, salamat po at Karen May. Ano ho ba ang simbahan ngayon? Ano ho ba ang masasabi nating uh, makapangyarihan simbahan ngayon? Okay? Maari sabihin ninyo eh SMNI. Pero hindi hu simbahan ho kasi yun. Maaaring sila hoy makapangyarihan in a sense dahil sila lamang po ang speaking media. Okay? Na lumalaban ho. Pero hindi natin makukonsider na entire simbahan 'yon. Kibuloy maybe maybe Ah, uh, is good in uh, yung ginawa niya sa si SMNI. Pero pagdating ng sa simbahan, I don't think meron ho siyang uh, masasabi nating tao na susunod sa kanya. Hindi ho talaga yung siya yung nakikitang figure. Okay? O. Pero, merong isang simbahan na nananatiling makapangyarihan. In a way, pag sinabing black voting, eto ho yun. Paano ko mapapatunayan? Simple lang. Tuwing eleksyon, sino ho ba ang pinupuntahan ng mga politiko? It only means sila ho ang makapangyarihan. Kung dati, pinupuntahan ng mga politiko ito si Cardinal, yung bas, -bas ni Cardinal Sin, pahalik-halik sa singsing, sing, -sing. Di ba? Tama, mali. Ngayon, iba na. Ibang-iba na ho ang henerasyon ngayon. Ngayon po, eh dito na ho nagbabaw sa Iglesia ni Cristo ang lahat po ng politiko. Lahat po. Uno, exemption. Lahat po ng politiko humihingi ng suporta sa Iglesia ni Cristo. Pansinin nyo pag nag-birthday yung kanilang pinakapinuno, lahat ng politiko bumabate. Napaka-importante niyan. Kasi ho, sila ho ang merong black voting. Malaking bagay ho yan. Napakalaking bagay ho yan. At pag sinabi mong black voting sa kanila, hindi ho yun nagbabago. As in, in weird nga eh. Kasi hindi, hindi naman sa so weird. I mean, something na strength nila talagang pag sinabi nila a day before yung yung kung sino iboboto, kung kayo ng Iglesia ni Kristo, hindi ko magsasalita kung sino yun. Ewan ko ah. pansin ko yan kasi marami rin akong ka kaibigang uh, Iglesia ni Cristo. Pag kaya ano, hindi ko talaga nila sasabihin. Hindi ko nila, um, ganun sila ka, anong, ka, ka, u, ka unit, unit, united. Ganun sila katindi. Di ba ho? Yun o, oh, no, napaka ano yan. Marami yung akusasyon sa kanila, marami yung ganyan-ganyan, pero hindi nyo mapapagkaila ang kanilang unity. Yan you know, o talaga may unity. Pag sinabi ng pinuno, ito boto, ito boto nyo. ba? Diba? <laughs> Ayan si, pag tumakbo ako. Joke lang, joke lang po, joke lang. Hindi po ako tatakbo. <laughs> biro lang po, biro lang po. Anyway, eto nga ho, sila ho At eto na matindi. Okay. Eto matindi. Diretso na kagad tayo sa punto. Mamaya na si yung lalabas nating si Marcoleta. Kasi ho, eto hong uh, INC, kagabi ho, nakatanggap ako ng tawag. Sa isang kaibigang opisyalis na aking pinagkakatiwalaan. Ipagkakatiwala ko ho ang aking uh, buhay dito sa tao na ito. As in, ganun ko ho siya, para ko na ho itong uh, mentor tatay although mas uh, mas mas mukha ako matanda. Kuya, eh ano ko ho ito? Ito yung talagang ano ko, masasabi kong uh, malapit sa akin. Hindi ho ito magsasalita para ho ako ipahamak. At ang mensahe niya, bye. Uh, nanunood sa siya yung pamunuan ng uh, INC mula daw sa Central. Naku po, sabi ko. Eh, baka ipatigil ako niya. Sabi niya, stop. Ay, hindi, hindi, iba pala. Kikibuloy pala yun. Mali. Hindi, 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 At nais nilang iparating na tutul sila sa People's Initiative. Ah, sabi ko, okay. Bakit nila nais iparating? Sabi. <laughs> At gusto nilang mabanggit mo ito sa iyong live. Sabi ko. Okay, sige. No problem. Kasi galing naman po sa kanila eh. At sabihin ko daw, A1 information ito. A1 information galing sa central office ng INC. Huh? Ito pa. Ang sabi nga, challenge mo yung mga kababayan natin na na nasa kapatiran ng INC. Alam nila 'yan. Sa pamunuan na tutol sa hakbang na ginagawa ng House of Representatives which is itong pirma. Tutol sila. Ang tanong ko kaagad, eh, e, e, bakit ako? Ang dami-dami naman po dyan. Pwede naman nila ilabas yan sa mainstream media para baka sabi nila nagpe-fake news ako dito. Ayoko yan, sabi ko. Baka madali ko dyan. Ang problema, nilabas na pala ho nila ito. Pero hindi pinipick up ng mainstream media. Mukhang pinapatay yung istorya. Ganon katindi. Kaya nga, lumalapit na sa'yo para lumabas sa iyong channel. Abay, pambira. Hindi, <laughs> alam niyo ba, iyan ang isa sa dahilan kung bakit hindi hu ako nakapag-live kagabi. Siyempre, iniisip ko na maigi. Alam mo yun, nag-iisip ako na maigi. Habang nag-iisip ako na maigi, nakatulog ako. <laughs> <laughs> yung pala yun. <laughs> Dami mong palusot, ba? Ban ha? <laughs> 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 Hindi, yeah, ha, totoo. So, yun o ang siste. Hanggang ngayong umaga, eh, nakatanggap po uli ako ng text. Inaabangan nila yung live So, ito ho, nag-live po ako. At ang sabi pa, nako ito, tay, patay tayo, may dagdag pa. <laughs> ang sabi pa, oh, Uh, para talagang masabi mong uh, A1 information yan, i-challenge mo ang mainstream media. Mainstream media, hoy! Makinig kayo! Mainstream media, makinig kayo. I-challenge ko daw kayo. Kausapin ninyo ang spokesperson ng Iglesia ni Kristo. Tanungin nyo, totoo bang tutol sila sa pirma? Oh. I-challenge ko daw. Oh, sige, sige. Mainstream media, ha? Kung, kung gusto nyong pabulaanan tong sinasabi ko, eh, bakinig ho, uh, ano ho, kayo na ho, lumapit sa Iglesia ni Kristo. Sigurado ako may konta kayo. Kausapin niyo yung spokesperson nila. Tanongin nyo, totoo ba tong sinasabi nito ni Banat Bay na napakaingay? Aga-agang, ingay-ingay. Totoo ba na kayo ay hindi pabor dito sa People's Initiative? Uh, bakit nila ito sinasabi? Eh kasi nga po, People's Initiative. So para kung sinasabi na nila sa mga kaanab nila, ito uh, daw ay, huwag kayong pipirma dyan. Huwag kayong pipirma. Dahil yan po ay tutol daw sa inyong uh, center uh, office kaya nga, ito eh, di umano, ha? Di umano ito, ha? Di umano, ito ay galing ho mismo sa Iglesia ni Kristo. Ngayon, ito po ay sinabi ho sa akin ng isa kong katiwatiwala kong opisyal. Sobrang tiwala ko ho dito da I'm willing to put my name. Ha? Kung sakasakali hung, ano, eh bahala ho kayo, kausapin nyo na ho. Kung sakasakaling itanggi ho ito ng Iglesia ni Kristo, eh magsosorry ako sasabihin kong mali pala ho yung opisyal na nagsabi sa akin. Pero maniwala ho kay sa akin eh mapapagkatiwalaan ko itong opisyal. Hindi ako ito ihuhulog. Hindi ako ito ito ay talagang uh, sinusuporta natin at matalik na nating naging kaibigan. Kaya naman actually sa totoo lang medyo uh, tulog na nga ako kagabi, 'di ba? Dapat magla ako. Pero ngayong umaga eh, talagang ano uh, nanahun nila ako. Ngayon, eto ang tanong dito. Ito tanong. May nagsabi din po kasi sa akin kung ano ang yapak ni Congressman Marculeta. Yun daw ang galaw ng Iglesia ni Cristo. Okay? Basta ako ito. Meron na akong alam. Bakit ko ho alam? Nakasabay ko ho eh. nung kami nagkita ni ano. Hindi ko dala sasabihin. Babatiin ko sana siya eh. Kong. Pasensya ka na, medyo natagalan yung kain namin ah. Uh, read between the lines. Okay? So, <laughs> hindi ho yung kwento na ako mismo nakakita eh si Coach Oli, si Boss Dada, nakita nila eh. Okay? Boss Dada, huwag kayo madulas-dulas sa mga pasmado niyong bibig ka. Sana hindi ka masunog. Kaya nga eh, actually ako ito rin eh. This, dilabas ko ito. Okay? To trigger the mainstream media and to tell them, huy, Interview nyo nga ang spokesperson nilang uh, ng iglesia ni Kristo. Kasi ito ang pinarating sa akin eh. Ito ang sinabi sa akin na iparating ko sa taong bayan. Iparating ko daw sa taong bayan ito, sa kanila galing. Eh, kaya nga, I dare you. Tanungin nyo sila. Di ba? Tanungin nyo spokesperson nila. Pag, hindi pag dininay nila, eh, bahala ho kayo. Tingnan natin. Di ba? Akin ho, eh, kaya nga, I'm tinitrigger ko. Ito, sabi ko sa si inyo, ito ho ang sinabi sa akin. Di umano, ito ang kanilang posisyon. Di ba ho? Ito nga ang tanong dito. Marcoleta, ako po matagal nang sumusuporta sa inyo. Noon pa. Pero may problema ho tayo. Bakit ho, Miss, uh, Congressman Marcoleta? Kasi meron ho kayong sinabi. Ito ho yung sinabi nyo. This congressional hearing ultimately fine profound that the speaker is the one who spearheaded this or funded this initiative, I will probably request him to step down. Oh, Alina ho. If this investigation will find out na siya, si Speaker Romualdez ang nagpondo o siya ang nag-initiate, actually sinabi niya nga dito, nag-initiate, I'll politely ask him to step down. Congressman Marcoleta, hinahangaan ka na makaramihang na mga Duterte supporter noon, even mga tanso noon, hinahangaan ka. Sa katunayan, eh, pinili kani ni Pangulong Duterte. Ha? At the same time, eh, alam ko, nung panahon ng uh, unity, miss, parang umatras ka lang or something like that. di ba? Pero, this time, maniningil ang taong sa sa'yo. Kasi itong hearing na to, ito yung unang hearing na medyo nagre-reklamo siya na parang, sandali, bakit niyo tinatarget si Speaker Romualdez na siya ang nag-initiate? Pero pag nalaman ko, I will ask him politely to step down bilang Speaker of the House. O, e punta tayo ngayon dito. Sino una nating aalamin kung involved ba si Speaker? Eto, booking na booking sa bibig ng galing. O, oh, ito ho. Panoorin natin, ha? Ah. Speaker Martin Romaldes is supporting your group, po. Oh. He is uh, all out behind the People's Initiative. Is that correct? Is that correct? All out siya? Support siya? Siya ho, ang merong re? Oh, O, oh, uh, is that correct? O, oh, ito ho yung pirma. Ito ho yung pinuno ng pirma na natatarantana. <laughs> Tarantan-tarantana siya dito, eh. Ah, panoorin natin. Yes, we we coordinate with the speaker and the congressman. Thank you very much. And... Oh, we coordinate with the speaker. Oh, e, banat ba, Coordinate lang naman. Di naman ibig sabihin, no? Oh, coordinate. Oh, yung kanyang abogado sa kanan natataranta na na. Hoy, bakit mo sinabi? Sa totoo lang, hinahawakan na ihita niya, ginagano na pinipisil na. Kaya siya na papagano na eh. Masak eh, masak eh, masakit, masakit. Hindi, eh. hindi, biro lang. Ah. Feeling ko lang 'yon. Kasi nakaganon na siya, oh, sandali lang. Eh, sabi naman nito isa, para wag kang mag- Huwag mo sinabi! Bakit mo sinabi? Oh. Ito pa, dagdag. The 3% per congressional district, that's correct. Ang pulong sa larawan, naganap umano sa bahay ng speaker. Sino may-ari ng bahay? Si Speaker Romualdez po. Naku po, patay! <laughs> si Speaker Romualdez. <laughs> nagpulong sila para ayusin itong pirma ah, na pinamunuan ito sa loob ng uh, bahay ni Romualdez. Patindi, no? Mr. Onyate. Kunwari, senador ako. Kunwari lang naman, kunwari lang. Mr. Onyate, may I know? Anong bag ang dala nyo pagpasok ng bahay ni Romualdez? Ah, uh, ano lang po. <laughs> maliit lang na bag po, maliit lang, maliit lang po, mga ganito lang po, mga ganito lang. Ganitong bag lang po ang dala ko. Parang ano lang to, parang clutch bag lang, clutch bag. Ayan, clutch bag. Oh. <laughs> sabi, sabi niya. Ito, imagination na lang natin to ah <laughs> Ito na nung si Senator Banatbay. <laughs> Mr. Onyate, nung lumabas ka, anong dala-dala mong bag? Eto na po. Ay, ano naman yan? Mga kable po. Kasi ma, madumi na yung ano yun. Hindi, tanong ko lang naman. Tanong ko lang naman yun, Mr. Onyate. Nung pagpasok mo ba, anong dala mong bag? At nung uh, paglabas mo, ano ang iyong dala dala Baka kasi iba na. Malay mo. Kayo naman, ang, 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 ang dumi ng isip ninyo. Malay mo, may dala, -dala siyang uh, prutas, di ba? Malay mo, paglabas, oh, ito, uwi na kayo ng mga prutas dito. Kaya uwi nyo na itong crispy patang na tirako ko kagabi. <laughs> Alam mo, na mo si si speaker, medyo, oh, ito, ito, oh. Uh, yung ano namin, yung litsyon namin na isang linggo na. Ginawa na namin ano, ano ba yun? Yung, ano ba itong litsyon na pagka nagluto ka, nang, nagpalitsyong ka, tapos kinabukasan? Buong linggo yun, yun ang kakainin nyo. O, oh, yun. Malay mo yun ang pinauwi. O, di ba? O, oh, diba? oh tuloy natin. Ah. Ah, ito pa. Bahay ni Speaker Walden. Ah. Yeah, ganon. So, ang uh, Gan -gan naging host... Ayun, litsyong paksiw. Doon at nagkumbida ay si Speaker Romualdez. Tama po ba? Ako po ang nagkumbida. Paano, ka... paano. Oh, oh, paano ka magkukumbida? Hindi <laughs> mo bahay. <laughs> o, tama nga naman. O, paano ka magkukumbida? Hoy, punta tayo sa bahay ni Boss Dada. Ganon. Punta tayo sa bahay ni Coach Oli. Kain tayo doon. So, eto, malino pa sa sikat ng araw na merong kinalaman at talagang sa simula, nag-meeting sila Saan? Sa bahay. So, uh, Congressman Marcoleta, malinaw ho ito na sa bahay mismo ni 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 Speaker nagsibula ang pirma. So, we can safely say si Speaker ang nag-initiate ng pirma. Pero ngunit tatapot subalit. Ay, ano 'yun? Banat ba? <laughs> Meron silang lusot si Abad. <laughs> kevin Channel Japan 5, salamat po. Sabi nila, Si Abad po kasi talaga eh. Siya po yung pumirma sa mga dokumento eh. Inek alert, salamat po. So si Abad, sino ba tong Abad? Si Attorney Abad. okay, si punta tayo kay Attorney Abad. Oh, ayan, ayan si Attorney Abad. Oh, si Attorney Abad naman. Okay, si Attorney Abad, sabi niya. Ito sabi niya, panoorin niyo. Sir for the BI. Saan? Tao, oh, sino na craft tung draft. Uh, siya, uh, Congressman or sorry, Attorney Garbin. Okay, ma Madam Chair, did we invite Attorney Garbin for for this hearing? Attorney Garbin because apparently ah, oh, yes, uh, Attorney Garbin was invited. Okay, ganyan kasi maganda ipaki-iparinig dito yung konteksto ng pinag-uusapan nila. Then he actually attended the first hearing. Kasi parang lumalabas siya pala yung nag-craft nitong tanong. Well, he drafted it. Siya rin ba nagpa-imprenta? Kasi ang sabi niya noon, draft, eh, talagang tumulong lang siya at saka nag-distribute. Wala siyang sinasabi kung sino nag- Pero, it. Kasi siya ang nagpirma eh. Doon sa pinapapirmahan. Di umano, ha? Oh. Imprenta. Hindi daw niya alam. Pagka, pagka alam ko, wala siyang sinasabi doon kasi hindi niya alam. Sino nakakaalam sa pag nito? Nalilito ako. yeah, nagturoan na. Oh. Attorney Red to us on the operations po. And for sure when he appears, he will answer all the questions. Kasama po sila sa grupo ni na attorney Garbin po. Ayan, ayan. Ha? So, kailan mo kayo, Mr. Anate, kailan mo na nakilala si Congressman Garbin? Ayan. Si Garbin, Congressman Garbin siya na ho yung ano. Oh, uh, tanong kailan nyo nakilala? Importante ito. Uh, tingnan nyo. Your honor, uh, I mentioned during the last hearing when uh, Mr. Onyate engaged our firm to proceed with this project of a people's initiative. I mentioned this also at that time with uh, Attorney Garbin who also happens to be our client. Wait, hindi so, so, us. But, uh, kailan nga mo yung, ang tinatanong? Ang daming, ang sabi sagot niya, abogado, no? Ang tanong, kailan, kailan, kailan? That was oh. December po. December. So, oh, December, ang sagot niya. December daw sila nagkakilala ni Leonyate at saka yung kanyang uh, clienting isa pa na congressman. Okay, December. Kung parang December lang kayo nagsama-sama. Yes, and they work fast. Sila po yung... Na Napakabilis daw. Bilis -kilus daw ito mga ito. Uh -huh. una. In fact, the signature sheets of Attorney Abad, sila po yung nauna, humabol lang din po yung... Nako! Umiling si Attorney Abad! <laughs> Nakita nyo yung reaction ni Attorney Abad? Oo. <laughs> uh -huh. Balik natin ang kabahagya. Oo. Uh -huh. Umilingo si Atty. Abad eh. Nakita so, niyo? operations po. Uh -huh. I'm for sure when he appears, he will answer all the questions. Kasama ko sila sa grupo ni na Atty. Garbin po. Ah. Uh -huh. Tingnan so, nyo, ha? Panoorin nyo. So natin, kailan nyo muna ka nakilala si Congressman? Oh, panoorin nyo si Atty. Abad, yung nasa kaliwa. Ito, ito, ito. Ayan, ha? Panoorin nyo. Tingnan nyo, ha? Anong sinabi nitong December? Tingnan nyo reaction ni Atty. Abad. Your Honor, uh, I mentioned during the last hearing Ang dami kasi sinasabi when, uh, pa nito. So isang tanong, isang sagot lang. to proceed with this project of a people's initiative. Objection, Your Honor! I mentioned this also at that time with uh, Attorney Garbin, who also happens to be our client. Wait, so, sabi Kailan? kailan nga mo yin, ang tinatanong That was December po. Ho. December. So, kumbaga parang December lang kayo nagsama-sama? Yes, and they worked fast. Sila po yung nauna. In fact, the signature sheets of Attorney Abad sila po yung nauna, humabol lang din po oh, yung signature yun? sheets ng firma. Eh, tama po Sabi ba Hindi totoo yan. Umayos ka, mapapahamak tayo nyo, panyero. Oh. Ang Abad, nauna yung grupo nyo, tapos sumunod lang si firma? No, no. They were already involved. Uh... Tinutulan niya. Hindi, hindi, hindi. Involved na sila nun. hindi kami nauna. Involved na sila nun. Eh, sabi nyo ito, December. Hindi, nauna sila. Ano ka, may sandali lang. Oh, ito, sagot niya. Eh, sasabi lang niya eh. Mag-usap mag mo uh, uh, kayong tatlo, apat Pwede ba magkasundo mo na mag -usap, kayo sa tatlo? Kasi linilito na ninyo kami eh. Oh. Oo. Oh. Yung signature sheets, nauna, well, nauna ako, yung pangalan ko. Oh. siguro, balikan lang lang natin yung unang pagtatagpo nyo. Ah, uh, 'di ba? Pang Valentine. Kasi hinahanap nila saan nagsimula eh, 'di ba? Saan nagsimula? Oh, 'yan ang 'yan ang pinakapunot dulo dilo eh. Pang Valentine's Day kasi parang meron kayong love affair dalawa. Ah, uh, kailan ho kayong unang nagkakilala? Sa November. So November pa, so hindi December. Uh -huh. Nako, sabi naman ni pa <laughs> Panyero, December, balika! <laughs> oh, napailing din itong isang abogado yung nasa kanan. Sabi niya, Panyero, Disember, di ba usapan natin? <laughs> Bakit naging November? <laughs> dali, dali, ano? Alam mo, Panyero, <laughs> pag lang, ipaliwanag ko lang sa'yo, ha? Ah. Huwag mong nga kalimutan na napaka-importante ng date. Kung nakakalimutan ninyo ang anniversary nyo ng mga asawa ninyo, wag na wag yung pag-legal dates ang pinag-uusapan. Yung anniversary ng asawa, okay lang makalimutan yan. Ha? Ah? ah, bigyan mo... <laughs> Bigyan mo lang nang uh, coach bag yung asawa mo. Ah, uh, ano na, okay na. Pero yung mga ganyang bagay hindi mo pwedeng kalimutan 'yan, ha? Ah, uh, uh, natin, uh. December. Hindi December. December so, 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 nag-ano, I met the uh, speaker and the uh, and we also We also. Selyo, so, bakit napasok si speaker na bigla? Akala ko hindi siya kasali. Sorry, sorry. <laughs> Ay sorry, sorry. <laughs> Ay sorry, sorry. Isit <laughs> slip up the tongue. Sorry naman, sorry. Dari. Nabuking tuloy. Nabuking tuloy. Ano? Ah, instead na sinabi lang niya kung kailan sila nagkakilala, nasabi niya ngayon kung kailan sila nag... Kung sino kasama niya. Nadulas! May kanta dyan eh. Nadulas si Hudas. Hindi, hindi. Ka hindi ko sinabi hudas siya. May kanta yun sa mga ano, yung mga pasyon-pasyon. <laughs> Nang si hudas si ay nadulas. Naalala ko tuloy. Anyway, pinag-uusapan naman natin na ay NC. Naalala ko tuloy yung yung kanilang kadibating si ano. <laughs> yung namatay po si Elis si or Riano. Kasi ba nagpapabasa yun, di ba? Hindi naman pabasa. Iba yung sinasabi niya. Ang <laughs> nadulas si hudas tatlong balbas ang nalagas. Ganda lang, hinihawin ko, hindi ho siya yung hudas ah. Kanta lang ho ito, kanta lang. Okay, okay, okay. O, oh, ayan o, no. tawa pa ho siya oh. Sabi niya, ah, mali. Mali. O, <laughs> <laughs> uh, ulitin, ulitin, ulitin. Mga players, sino yung mga na-meet niya siya? Ah, hindi, tapos na pala yan. Uh, oh. Tawa kayong ganong, ah, uh, I'd like you to help. Kailan yun? Ah, uh, this was in, tawa ganong, ah, uh, December, nag, I, yeah, yeah, yeah. I met the uh, speaker. And, uh, and we also, we also Sali, so, met the separate... speaker. bakit si speaker na bigla? Akala ko hindi siya kasali. Oh, ah, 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 bakit si speaker ah, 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 na? Nahuli ka sa sarili mong ibiga. Uh, oh. Anawa ano? ano? ng katuloy, ni ba to? ka! Sana ganun. Ba to oh, next time, pag tatawa kayo, medyo malakas ha. Ah! Huli! Huli! Booking! Tapos may, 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 play pa kayo, may pinipindot kay doon. Yung uh, kay Wildy. Yung uh, sa mga TikTok, huli! Ganon. ba? Diba? Alam mo, isa lang ang punto natin dito, ha? O, tapos na ho ito, ha? Ang punto lang natin dito, booking ho. Dalawang tao na ho nagsabi. Una, si Onyate, yung pinuno ng pirma, Pangalawa, itong mismong nandun sa signature nung uh, pinapapirmahan nila, na they, we, they were with the speaker. Linaw nun. Wala na akong makakabura sa kasaysayan yan. Si speaker ang pasimuno ng pirma. Kaya nga po sa titulo natin, eh di ba? INC is tutol sa akbang ng HOR. Bakit? This is a move. mas masasabi natin, proven na move from HOR, House of Representatives. di ba? Uh, mismo ho, ang kanilang pinuno na si Romualdez, ang pasimuno nitong pirma, pirma o yung People's Initiative. Congressman Marculeta, mani maniningil na po kami sa iyong sinabi Ano ba sinabi mo? This congressional hearing ultimately oh. find oh. or found that the speaker is the one who spearheaded this or funded this initiative I will probably request him to step down Ayan Congressman Marcoleta Meron na tayo na booking Hindi lang po yan Kongresman Marcoleta, sigurado ako kayo hoy may contact sa INC. Okay? Siguro, itanong ho ninyo. Kung sa tingin nyo talagang medyo mali po ako, sige ho, aamin po ako, nagkamali ako dahil yung source ko medyo uh, sinunog ako. <laughs> Pero kung totoo po, simple lang gawin nyo. Tumayo, tumindig po kayo dyan sa kamera at sabihin ninyong, Mr. Speaker, it's time to go. Wala ka ng credibility. Yun lamang po, uh, Congressman Marculeta. I hope, eh, gawin mo yan para sa bayan. Pag ginawa mo yan para sa bayan, Congressman Marculeta, maniwala kayo, hahanga ang taong bayan sa inyo. Pero pag hindi nyo ginawa yan, ikalulubog nyo na yan. Sisiguraduhin ko. <laughs> hindi, bakit to? Bakit to ikalulubog? Kasi, literal ho eh. Literal ho na sinasabi nyo ngayon na hindi totoo yung sinasabi nyo. Kasi ayan na ho, nalaman na ho. When they're forming this this initiative, people's initiative, sa bahay pa nag-meeting. Ayan na mismo yung pinuno ng pirma nagsabi. Yung mismong si Abad na nandoon doon sa pinapipirmahan. Siya na rin ho nagsabi. Namit din niya ho si si ano Romualdez. So malinaw pa sa malinaw. Di ba? Talaga ho. Kaya Congressman Marculeta, yan po ang hamon ng taong bayan. Hindi ko lang ako. Taong bayan ho umahamon sa si inyo. Manindigan ho nga ho kayo dyan sa house. Kasi, ewan ko ha, Ewan ko lang kung malakas ang loob ninyo. Kasi ako, marami na tayo nakitang malakas ang loob na hinamo na mag-step down si speaker. Nandiyan na una-una, si Tebes ang una dyan. O, oh, di ba? Pangalawa ho, si, si Congressman Pulong, nagsalita na rin. O, oh. eh, kayo ho, magsasalita ho ba kayo? O takot kayo matanggal? Katulad ho ni Tebes, o takot kayong ma-cancel, nakatulad din ho ni Pulong. Di ba? Kayo, nasa inyo ho yan. Taong bayan ang huhusga sa inyo.